Babasa ako, babasa. Hindi kaya kayo. Wow! Ang sexy niyo naman ah. Ah? Para kayong ano yung 1.5. What? Ayaw, di ma. Sakto lang. Alam mo, nakakabastos na. Yan ang gusto ko. Lumalaban. Huwag mo naman pre bastusin. Oh, huwag naman ganyan pre. Ang babae hindi sinasaktan. Minamahal. Ah, gusto mo ikaw? Yan, tama yan sa'yo. Bastos ka kasi. Very good job. Sana!